Ito yung mild. Okay, mild. Yan ang itsura ng mild. And then, this is the spicy one. Ayan. So, ito yung spicy one. Is it the spicy one, the white one, right? Na? Yeah. Yes, yes. Kasi yun, tingnan nyo yung jalapeno. Is that jalapeno? And ito siya, mild lang siya. Pero look, it's like spicy. Di ba mga dear? Ayan ang itsura ng tamales. Tapos yung lagyanan niya yung, ang tawag dito sa English na yung ano, corn husks. Yeah, it's USK. USK. Yes. Yung parang, yung ano niya, yung balat ng mais. Ayan, ganyan siya. Tapos pinag-dry nila, ganyan. Mayroon mabibili ng ganito. And then, ginagawa nilang ganyan. Yan, ito na yung ating tamales. Ito yung mild, ito yung spicy. Pero yung spicy nila, not bad. Makaya mo yung lasa yung spicy. Sarap. Tamales is life. Ang galing-galing. Diba? To the lady. Okay, Tito Moses. Dalap. Yan. And then, Papa. Oh, nanay.